Hello mga friend, good evening. Ngayon, mag-unbox tayo ng gel polish. Ayan, ang liit lang ng lagayan niya. Mura lang kasi to. Kung hanap nyo ay murang gel polish, ay nasa Lazada yan. Ngayon mga friend, gabi na kasi. Bawal tayo hindi masyado kasi makapagbahay natin. Dami ko pa rin gagawin. Ayaw yata mapabukas. Ayan, then ilalagay ko yung naninigit siya. Mura lang to, oh. Diba may pa freebies. Dalawa lang yung in-order ko pero ginawa niya tatlo. Ayan. Mura lang to guys. Oh, diba gel polish na siya, matagal matanggal. Oh, ginawa niyang tatlo, may pa freebies siya. Ang ganda ng lagayan. O diba? Red to ay red at saka violet. Saan natin? Ang ganda naman ng lagayan. Murang-mura lang to. Kasi maliit lang kasi yung pinili ko. Kaya mura lang siya. O, ayun yung color of violet. Pakita sa guys, yung iba nagtataka sa gel polish. Bakit daw hindi natuyo? Mga nag-comment doon. Ba't daw hindi natuyo? Kasi di talaga siya matutuyo kung walang ilaw, kung walang UV lamp. O, ang ganda ng color, o diba? Hindi yan matutuyo kasi wala pa yung UV lamp. Walang ilaw. Hindi man lang niya binasa masyado yung ang ganda ng color, diba? Ay, dalawa yung violet. Violet yung freebies niya. Freebies niya din, violet. Dapat yun iba yung color niya. Pero okay lang yun. Free lang naman. O, diba? Ang ganda. Magtutupit pa pala ako. Ito yata yung red. O baka purple din ito. Ay, masira na siya. Kasi hindi kasi ito matutuyo yung yan. Pero i-apply ko to kasi wala na kaming pants. So, malungkot na naman, wala na naman kaming kita. O, ito yung red. Dapat yung freebies niya ano, white. White or black. Red na red ah. Dugo na dugo. Ayan. Oo, ang ganda, diba? I-apply ko yun. Kaya nagpahaba ako ng kuko kasi may gel polish. Ayan. Pero matagal ko na ito mauubos kasi minsan lang naman ako magko-cutex. Guys, nasa Lazada lang yan. Lalagay ko yung link ay yung ano nila store dyan. Mura lang. Mabilis lang din yung deliver. Pag malayo-layo ka, mga 1 week yata, 3 days. Pero gusto ko yung purple. Oh, gusto yung purple. Agay, dumikit piste. Giyatay. Ito yung purple. Bet ko yung purple eh. Ganda kasi ng pagka-light. Kung hanap yung murang gel polish, nasa Lazada yan. Ganda. O, diba? Gel polish niya yan. Taba-taba ko na. Mag-challenge ako eh. 2 weeks. Nagda-diet ako. Iglang kakainin. Kasi wala din naman kaming kita eh. Diba? Ang mahal-mahal pa ng upa ng bahay. Kaya magbasa-basa lang kayo sa ordering nyo kasi yung iba dyan, hindi nagbabasa, akala nila matutuyo. Hindi po yan matutuyo ang gel polish kung wala yung UV lamp. Alam niyo kung ano yung UV lamp? Yun yung ginagamit para matuyo siya. Meron ako dito eh, kasi maliit lang. Wala akong UV lamp na malaki. So, diba ang ganda niya kahit maliit lang siya. May gel polish na ako. Magtutupi pa kasi ito dami kasi. Pag nag-apply ako nito, ipapakita ko sa inyo.
Diba? Ang boring-boring yung aking unboxing. Unboxing murang gel polish. Ayan po siya. Oh, tatlo. Dalawa lang yung order ko. May pa-previous na isa. Good. Ay! Excuse me. Red and violet. Yan lang mga friend. Ang aking video today. Unboxing ng Time Very Light. Kasi wala na kami pasok kasi nakakalungkot. Good night mga friend. Please subscribe my YouTube channel and don't forget on the notification bell para updated ka sa aking video sa province Kuhon pag uwi ko. Bye-bye. Thank you for watching.